mga mommy, so for today's video mga mommy ay tayo ay mag-unboxing ng high chair ni baby. This is a feeding chair mga momshi. So si Julia high chair. Rona, ayan mga momshi. Dahil 6 months na si bebe ay nagamit na siya dito mga momshi para sa kanyang pagkain. At the same time para sa safety na rin. Para hindi naman kailangan tayong bumili kung wala tayong pambili mga momshi. Hindi naman siya kailangan ng baby. Pero for the safety, nabili namin siya. Compose siya ng 3, a complete set. Set siya ng 3 chair ng kasi Gino, yung trolley na pag-ikot. Ano bang tawag na mga momshi? Yung trolley or kasi Gino or yung tinutulak. Basta doon mga momshi. So, compose na ito at meron din siyang palikuan. So, ngayon, kailangan na siya ng baby. So, pwede na natin siya mga guys na unbox. Lagi namin nalilimutan. Tapos, nag-unbox din ako kahapon ng playpen. Ay, nga pa ng mga momshi. Papakita ko kung ano ginagawa ng baby na. Open mo natin ito. Nandito siya sa playpen. So, wait nyo naman mga guys ang pag-upload ko ng playpen ni baby. Ayan si baby, oh. Nakahiga na. So, ang important lagi natin mga momshi sa pagpili at pagbili ng gamit ni baby ay ang kanyang kaligtasan. Lagi. Siyempre mga momshi. Look at my baby. Ayan, caring na naman ang ating pagtaba mga momshi. At namang tumakas. So, mga momshi, let's unbox na mga moms. So, I started here. Talaga mga momshi. Tumataba na tayo mga moms. Ayan mga moms. So, actually, hindi ko alam. Papakita ko sa inyo. Magpipiling construction worker na naman tayo today. So, eto siguro, I don't know what is this. So, ito siguro handle or stand. Ito ay upuan niya. Ito mga mouse ay upuan niya for security reason. Ito ay ano siya? Short? Ganun. Ito ay alam ko. Ito mo lang pa. So this is, how do you call it mga moms? This is stand. Paano to? Hindi ko alam mga moms. Yung ito mga moms. Sa labas. And, okay, nice. And so, 1, 2, 3, 4. May stages siya na moms siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Stage 6. So, 6 months old kaya naman. So, this is, ayan. At mga momsi, mag-construction and engineering. Mag-engineering na naman tayo mga may mga company na mga momsi. Ayan siya. Screw driver. So, kailangan natin ng pang-ikot. If hindi natin magagawa, momshi, ay si Papi na ang gagawa. Hindi ko magagawa. Ayan mga moms. Ayan. Porcelain. Ayan mga moms. Hindi ko alam kung ano ko gawin. But I tried my best. Ito na ang direction niya. Wala pala akong screwdriver. I'm going to find the screwdriver first. Dahil pupiling engineer ako today, ayan, minabasa ko na ang plano ng aking silya. Pag hindi ko siya nagawa, mga momshi, si Papi ang gagawa mga guys.
O, ayan mga guys, pinag-iisipan ko na kung paano ko yan gagawin. Ang hirap-hirap. Ayan, this is a stand. Stand dyan mga mamshi. Ayan, hindi ko alam kung paano pagsusunod-sunodin mga mamshi. Pinag-aaralan ko na at hindi abot ng aking kamalayan at ng aking kautakan. Hindi abot ng aking kaisipan ang paggagawa niyan mga mamshi. Hindi ko talaga siya ma-imagine. So, hindi talaga ako pwedeng maging engineer or construction worker for today. So, let's wait for Papi. Kasama ang aking bebe. Ayan na nga mga mamshi. Kasama ko ang aking bebe sa side. Papi ay dumating na at ayon sa direksyon, kailangan pagdikitin itong silya, itong upuan at ang kanyang at ang tungtungan mga mamshi. Ayan, kailangan nating i-screw yan dalawa. Yan ang unang dapat gawin mga mamshi ko. Talaga naman ito si Tabachoy. Ayan, ini-screw na nga pala ni Papi. Ayan mga guys, pinagdidikit at ini-screw ni Papi. Para lang mapagdikit. Ayan ang mga screw mga guys. At ayan, ini-screw na niya. Tapos na siya mga mamshi sa pag-i-screw. And then, next step naman, tingnan natin kung ano ang next step. Ayan mga momshi, ang next step ay pagkukonek niya ang stand sa silya, sa upuan ng doon sa may hole sa side. Iko-connect niya ang stand. Ayun pala momshi, iko-connect lang pala. It's very very simple mga moms. Ayan mga momshi, at may 1, 2, 3, 4, 5, 6 nga pala. Depende sa gusto mong taas ng iyong silya. Ayan mga moms, na ikabit na at na idikit na. Ayan na itong na mga moms. Ayan yung next naman na stand ang ating ilalagay. Meron palang connecting dyan na spark screw. Ipipix mo lang siya mga guys. Ididiin mo lang siya para mag-shoot ang ating stand. Ayan mga mamshi, talagang hindi abot ng aking kaisipan. And the next naman mga mamshi ay ikakabit naman natin ang pinaka-stand para hindi matumba si baby, matumba ang ating chair. Yung pinaka-foundation sa baba mga mamshi. Yung pagdidikitin mo lang yung connecting screw, may connecting screw dyan, i-click mo lang siya mga guys. At ayan na nga mga momshi, ina-assemble na natin mga moms, at ididikit naman natin ang next, yung pinaka-table ng ating chair. Ayan, si baby nga pala ay nakipaglaro pa kay Lolo. Si Lolo ang nag-aalaga. Love na love niya ang aming baby. Si Lolo ang bumibili minsan ng gatas, tubig ni baby. Ayan mga momshi, kompleto na ang ating chair. Ayan, na-assemble ng ating Papi. Good job, Papi. At ayan na ang ating model. Connect kung saan ipifix natin ang ating chair. Ayan mga moms, yan ang fixing ng ating chair. Parang connection. Ayan na, papampam na naman ang aking baby sa aking tabi mga moms. Let's go baby, are you hungry? Aspeta mi bibe. Ayan, at ang pinakalas ay ang paglalagay ng mga momsi ng kanyang table sa kanyang kakainan. Ayan, relax dyan si baby sigurado. Kasi naka-side o semi-fold ang kanyang upuan. Ayan mga mami. Kailangan ma-fix mo yan mga mami. May butas dyan at kailangan mo dyang ma-fix dun sa pinakabutas. Ayan mga mami. Pero feeling ko, ayan. May cover nga pala yan mami pag nagdumi, pag nalinisan. Then, pwede nating linisan to make sure na hindi siya madadapuan ng langaw-langaw mga moms. So, protected siya. Protected. Ayan naman ang aking baby talaga namang. Feel na feel niya ang upuan niya. 6 months na siya at kakain na siya ng food. Ciao, bebe. Ikaw si Mia Bimba.